What's up mga kachilkada? It's another day, it's another vlog. Again, it's me, ChillRide MotoVlog. So ayun, ang gagawin natin ngayon is ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng Parklight. So bago yun, please like, share, and subscribe to my YouTube channel para updated ka sa mga bagong videos ko. And by the way, shoutout kay AJKT. Please subscribe to her channel. Ayan, shoutout sa'yo. So ayun guys, ang gagawin natin yan. Sabihin ko muna sa inyo kung ano yung mga materials natin. So ayun, ang gagamitin natin materials is ito, screwdriver. Next is Allen wrench. Ito, Allen wrench. Screwdriver. And itong parklights natin. Ayan. Papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng ating parklights. Bali guys, may 10 tayo dito natatanggalin. Ayan, pakita ko sa inyo. 1, 2, 3, 4. Tapos ito, 5. Ayan. Tapos dito rin sa kabila meron 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5. Ito sa taas. Ngayon, tara. Tara guys, maklasin na natin yan. But, ang pagtanggal is laging pa counterclockwise guys. Ayan. Guys, ngayon naman ito naman tatanggalin natin. Itong dalawang ito. Ayan. Dalawa. Gagamit tayo ng Allen wrench. Pa-counterclockwise yung pagtanggal sa kanya mga kachilkada. Counterclockwise mga kachilkada. Mga paps, ito rin tatanggalin natin. Ayan siya dito sa baba para matanggal natin to dito. So ayun guys, tatanggalin natin siya mga kachilkada. Ngayon naman babaklasin na natin. So yun guys, tatanggalin lang natin siya ito para matanggal natin ito. Yun guys, ito papalitan natin. Tanggalin lang natin yan. Lagay natin siya. Ayan. Ang kabila. Then, balik natin siya. Then, kakabit lang natin siya mga kachilkada. Ayan. Kakabit lang natin. Ayan. Check lang natin kung gagana. Hindi pa nagana yung isa. So check ulit natin siya.
Wala ka mo. Tuloy. Ayan guys, diba, napakadali naman na pakita ko sa inyo, napakadali naman na mag-install nitong ating Parklight. So ayun, ito na tatapusin yung vlog natin. Pero bago yon, please like, share, subscribe to my YouTube channel. Huwag nyo kakalimutan guys. Ayun lang, again, this is me, ChillRide MotoVlog, ending this video.